Alright guys, ito yung natanggap ko from my daughter kanina. So, gagamitin ko na to ngayon. Maluluto tayo ng pinakbet. Okay, 'di ba? May lalagyan pa sa mga nahiwa ko. Ayan, napaka-bongga. Guys, ito na yung pinakbet natin. Ayan.
Umuusok pa siya. And it's tikiman time. Ako lang mag-isa kasi yung asawa ko lumayas. Pagkaamoy niya dito sa bagoong, lumayas, pumunta sa park kasama ng aso namin. So, ako lang mag-isa. Natin. Ayan. Super sarap, guys. Tama lang yung alat niya. Hindi ko ito nilagyan ng asin. Yung bagoong na lang po yung nilagay ko. And please, don't forget to subscribe my channel. And I see you on my next video.